na maraha kita. So, nandito na naman tayo sa ating cooking session kung saan magluluto tayo ng isa sa mga pinaka-paboritong pagkain ng Pilipino. Kung saan pagka nagsawa ka sa pritong bangus, pritong isda, pritong basta kung ano-anong prito yung mga may pagkain ng mga mga masarsa, ganyan, o kaya yung mga sinabawan. Yan. Pagka nagsawa ka, ito yung takbukan talaga ng mga tao, which is paksiw. So ngayon, lulutuin ko is paksiw na bangus. Sabihin, dali namang lutuin yung paksiw na bangus. Bakit kailangan pang i-video? Well, madali siyang lutuin, pero may iba-iba tayong way na pagluluto. Yung iba, kapag magluluto, suka, toyo, ganyan. Tapos yung tinitimplahan, diba? So sa akin, iba naman yung way ko, which is kinaibigan to ng mga kaibigan ko, yung mga katrabaho ko sa office. So ngayon, simulan na natin. So first, syempre, lalagay tayo ng suka. So, ako kasi, hindi ko talaga siya sinusukat na ganito. Normally, ginagawa ko, tansya-tansya lang. So, yan. So, 1 cup muna tayo. Then, next is, maglalagay ako lalagay ko na yung mga sangkap, which is, yan, sibuyas, luya, tsaka bawang. Ganyan lang. Okay. Tapos, syempre, ganyan ko muna siya. And then, next is, maglalagay ako ng syempre, yung paminta at saka asin. Kunin ko lang. Okay, so, ito na. Kuha ko ng asin. So, then, bawang. Paminta. So, nung kinalakihan ko, pagka nagluluto si mama ng paksiw, nakalagay na dito yung isda. Tapos, sa kanya palang titimplahan lalagyan niya ng toyo, tsaka suka, tsaka yung asin niya, tapos paminta, yung bawang, luya, tsaka sibuyas. So, ako, ganun yung pinalakihan ko sa kanya. Pero since ako, ang ginagawa ko ngayon, tapos meron pa nga yung iba yata parang suka lang, and then may halong tubig. Which is feeling ko, madali siyang masira pagka may ganun. So, ito matagal to. Masira. So, ganyan na siya. Hindi natin ilalagay yung isda agad, which is yung bangus. So, ganito yung ginagawa ko. Ipipiga-pigain ko muna yung ricado. Ganito. Sabihin, bakit kailangan pigain ito? Pwede namang diba? Well, ako kasi, kaya to ginagawa kasi para maghalo talaga yung lasa ng ricado sa suka. Ayan. Tinuro ko na rin to sa mga kaibigan ko, pero yun nga, ewan ko, ba't hindi nila makuha yung lasa, yung timpla nung ginagawa ko. Ganyan lang. Pasensya na kung narinig niyo yung background ko maingay. Kasi nagtitrig ako ng chicken. So, kung nakikita nyo, ayan pula na siya. So, ganyan. So, halu-haluin lang natin to. Lang. So, halu-haluin ko lang, then babalikan ko kayo. Okay, so, ayan. Kulang pa sa sa asin. Lalagyan ko pa siya.
Sabihin, ang dami ng mga asin. Ganun talaga. Kasi, kailangan, kung ano yung timpla nito, medyo alatan mo pa ng konti. Para kasi, pag nilagay mo yung fish, dito, sakto lang. Kasi remember yung isda, siya, pa rin ng water. Nilagdagan ko pa siya ng kalahati pang cup ng suka. Then, nagdagan ko pa yung paminta. Konti lang. Kung wala kayong gloves, ako kasi ginawa ko lang, nagmagamit lang ako ng gloves ngayon kasi syempre, papakita ko sa inyo, diba? Pero normally pagka kami, dito lang sa amin, wala nang gloves. Kami naman ang kakain. Minsan yung mga kaibigan ko nagpapaluto pa sa akin ng ganito. Yung sa dati kong work. Ayan. Kasi nga daw, may iba daw lasa yung paksiw ko. Which is, ito lang naman yung kung ano yung recipe nyo, kung ano yung ingredients nyo, yun lang naman sa akin. Except sa toyo. So, syempre, habang kahit na ganito, hinahalo-halo nyo siya, kailangan titikman-tikman nyo rin kung sa panlasa nyo sakto na ba yung pagkakahalo. Okay, so ngayon titikman ko siya. Mukhang sakto na. So next is, ilalagay ko na yung bangus. So sa bangus, bahala kayo. Medium size lang to. Ginamit kong bangus. Ayan. Lubog siya sa suka. And itong gamit kong bangus is boneless. Kasi, nahirapan akong kumain pagka hindi boneless. Saka ganito, pagka kumakain ako ng bangus, dapat yung ganitong hiwa, yung daing sa prito, sa sigang, ganyan. Ganito yung style. Saka dapat laging boneless kasi, ewan ko ba, syunga-syunga kasi ako sa syunga-syunga kasi ako kumain ng bangus. Kasi nga matinik. Ganyan. So, pagka ganito, pagkalagay natin ng ganyan, so ibababad ko muna to ng mga 5 to 10 minutes bago ko siya isalang. O nga pala, yung kulang ko kasi siling pangsigang. So, yung siling pangsigang, dahil kalimutan namin bumili yun. So, wala akong mailalagay. So, okay lang naman din. Lalagay ko maglalagay ako ng talong. Okay. So, ayun nga. So, ito, ibababad ko to ng 5 to 10 minutes before ko siya isalang. So, naglalagay na ako ng oil agad. Cooking oil. Kasi, gusto niyo medyo social, olive oil, ganyan. Ang purpose pa naman nito is para hindi siya magdidikit-dikit sa process na pag naluluto na siya. So, nga, wala akong nabili na nakalimutan ko bumili ng siling pangsigang. So, pwede kayo maglagay ng gulay sa paksiw. Yan, yung gulay na to, yung talong, is tanim namin. So, pinuha na lang kahapon. Para kasi nga nag-uulan-ulan. So, sayang naman kung masisira. So, kinuha na. Tsaka pwede naman ng kainin. Pwede rin kayo, bukod sa talong, pwede kayo maglagay ng ampalaya. Diba? For any kulay siguro na gusto niyo. Pero kami, sa paksiw, ito lang ilalagay namin, talong or ampalaya. Minsan talong at ampalaya. So, ganyan. So, ito na siya isasalang agad. So, hayaan ko muna siyang
hayaan ko muna itong makababad. So, balikan ko na lang siya after 5 to 10 minutes. So, ayan. So, after 10 minutes, ito na siya. Sasalang ko na siya. Tapos, yung apoy niya is malakas. Pero dito ko lang siya sinalang sa pinaka-maliit na ano. So, ganyan. Maliit lang. Kasi maliit lang naman itong lulutuan natin. So, cooking time nito nasa 20 to 25 minutes or hanggang sa medyo matuyuan na siya. Okay na yun. Okay, so babalikan na lang natin ulit mamaya. So, ayan na siya after 10 minutes. Maano pa. Medyo marami pa siyang suka. So, babalikan ko na lang siya after 10 minutes ulit. And then, papatayin ko na. So, ito na siya guys after 10 minutes. So, konti na lang yung ating sabaw. So, mantika na lang na iwan dyan. So, okay na yan. Pinatay ko na. So, masarap to pagka, for example, kinabukasan pa kakainin. Pero ako for sure, mamaya lang kakainin ko na to. So, yun lang guys. So, sana magustuhan nyo. And thank you so much again for watching my food vlog. Hanggang sa susunod ulit. And don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para sa mga susunod na putahe na i-upload ko dito sa aking page. Maya Hakita. Thank you and bye.